Hi guys! It's Mommy Fridays! Yun na, say din nagwawala. Yes, wait lang. So, today, gusto ko mag-share ng aking favorite, isa pa sa mga favorite kong food, which is yung mushroom soup ko. So, nung pinost ko to sa IG ko like few weeks ago, ang dami nagtanong sa akin kung paano ko siya ginawa. So, ngayon, papakita ko sa inyo kung paano gawin. And sobrang easy lang guys. As in, kaya nyo lang try ito sa bahay kung gusto ng mushroom soup. So, prepare lang natin guys yung ating ingredients for the mushroom soup. And, ayun. So, sobrang dali lang guys. As in, sobrang madali lang. Sure ako meron kayo nito sa mga pantries nyo. Wait lang. So, ito lang yung kailangan nyo guys. Garlic, onions, chicken stock, heavy cream, and mushrooms. I prefer like real mushrooms kesa dun sa canned ones kasi mas malasa to, especially yung white button mushrooms guys. Ayan, so pwede rin ganitong chop lang or i-mince nyo pa yan ng maliliit, but I will use the food processor para medyo maliitan pa yan. Pero titira rin tayo ng medyo buo kasi mahilig ako sa mushrooms na buo. Kaya ayan. Pwede rin pala like sa Pinas, madalas natin ginagamit is like chicken cubes, right? Pero ako, I like this one kasi mas healthier compare sa cubes. Kaya, ayan. Pero kung wala kayong ganito or chicken cubes lang meron kayo, pwede naman. So, sisimulan na natin guys. So, as I said, i-food processor ko lang yung mushroom para medyo maliit-liit siya. Tapos, magtitira lang din ng malalaki. Kasi, sobrang gusto ko yung may mushroom pa rin na buo dun sa soup na kinakain ko. So, ayan. Wait lang. Ayan. So, food processor ko lang yung ibang mushrooms para like, mga small stuff lang siya. Yan. Ayan guys, oo nga pala, kwento ko lang sa inyo. Sobrang hilig ko sa mushroom soup. As in, favorite ko nga yung Campbell's eh. Pero pag pansinin nyo, pag tinignan nyo yung likod nun, yung mga nutrition facts nila ganyan, mataas yung sodium nun. Kaya, sa sobrang hilig ko nga sa mushroom soup, parang nag-isip ako ng healthier alternative way to cook it, diba? Kaya, isi-share ko sa inyo para naman like, yun nga kung mahilig din kayo sa mushroom soup and trip nyo lang din like lutuin in a healthier way, pwede naman, diba? Sobrang dali lang guys. Pero yun nga, I suggest yung original na mushrooms compare dun sa can na nabibili natin dyan sa Pilipinas. Mas masarap, mas malasa kasi yung original mushrooms compare dun sa canned one. So, ayan. So, okay na siya. Maliliit na siya. So, let's get cooking! I'm hungry. Honestly, guys, I'm really, really hungry. So, ayan. Ang ating olive oil. Antayin ko lang medyo uminit. Then, lagay na natin yung garlic and yung onions to stay our mushroom. Hi! Garlic. Medyo marami akong na-chop na onions. So, again guys, ginagamit ko like, ito rin, yung whole. Lagay muna natin yung mga whole. Chopped. And then, yung mga food processor natin. Actually guys, may nakalimutan ako. Habang sinasauté nyo nga pala yung garlic and yung onions, lagyan nyo na ng flour, which I forgot, but I'm gonna get some. So, flour, pang pakapal ng sauce. 1 tablespoon lang guys. Yan. So, yan. Stay lang natin hanggang sa maluto yung mushrooms ng konti. Actually guys, habang ganyan, nilalagyan ko na yan ng pepper. Black pepper. Yan. Ito guys, oh. So, pag nakita nyo ng ganito yung ayan, oh, parang nagdidikit-dikit na, lagay na natin yung chicken stock. Chicken stock. So, there.
So, ayun guys, medyo konting chicken stock na natira kanina. Dagdagan pa natin. I think siguro mga 4 cups, ay hindi. Yeah, mga 4 cups ng chicken stock para covered everything, di ba? Then, iwan nyo lang. Ako guys, I leave it like medyo low heat. Kasi gusto ko talaga lumabas like yung taste ng mushrooms and ng everything else. So, there. Then, iwan lang natin. Siguro mga 10 minutes to 15 minutes hanggang lumabas lang yung taste nung chicken stock mismo and nung mushrooms. So, pakita ko after. So, ayan guys. Kumukulo na siya, diba? Yan. Yay! So, habang kumukulo, tikman natin. Tikman ko lang kung okay yung taste. Kung lumabas na yung taste ng mushrooms. Sobrang excited. Oh my God. Winner. Lagyan ko lang ng konting water. Yan. Then, lagyan na natin ng heavy whipping cream. So, which is sa Pilipinas, kung meron kayo, Nestle cream. Masarap din. Konti lang, like half a cup or 1 cup lang yung nalagay ko. Sorry guys, hindi ko na measure na. Tinatansya. Actually, tinatansya ko na lang talaga pa nagluluto ako. Ayoko na masyadong measure. Alam mo niyo na. So, again, papasimmer na lang din natin siya. I love it. Papasimmer na muna natin siya again para dun sa cream. Para pumasok yung lasa ng cream. So, balikan natin later for the final touches. So, ayan na nga guys. Yee! Kumukulo na. Yes. So, sorry. Yan. Sorry na ano na kayo. But there. Woo! Again, kung mahilig kayo sa pepper, put more pepper. Tapos guys, kung gusto niyo pa yung medyo yung medyo ma-thick yung sauce, pwede niyo pa rin naman lagyan ng flour or cornstarch, I think. But sobrang perfect na kasi sa amin ni Daddy ng ganito talaga. Like, soupy talaga siya. So, tikman ko lang. Winner! Yes. I'm hungry. Kaya ko ubusin to, guys. I-bowl na natin. Tapos may papakita ako sa inyo kung ano yung nilalagay ko pag nakalagay na siya sa bowl. Wait lang. So, ayan guys, na-bowl ko na yung mushroom soup. Ito, nilalagay ko yung infused garlic oil na nabili namin dun sa Italy na grocery. Ilalagay ko sa i-button yung vlog namin dun sa grocery about it. Ayan. So, drizzle mo lang. Ayan. Optional naman to guys kung meron lang naman kayo like garlic oil or something. See? Oh my goodness. Promise, super winner ng taste nito. So, ayun lang guys. Sinare ko lang sa inyo yung aking mushroom soup recipe for Mommy Fridays. So, ayan. Sana itry nyo lang din to. Para promise, I assure you na super sarap. Sana i-guess ako ni kusina ni Nadia pag umuwi. Tapos magluto kami ng mushroom soup. Lasang-lasa talaga yung pagka-garlic nung infused oil. Tapos yung pagkalabas nung original na mushrooms na lasa. Sarap. White button mushrooms, guys, I suggest na yung gamitin nyo. So, anyways, ayun nga. Kung gusto nyo ng thicker soup, I suggest like
dagdagan nyo pa yung flour or cornstarch. Nakalimutan ko yung tawag dun eh. Basta yun, yung pangpakapal ng sauce, ang tawag na, ng soup. Pero ako kasi gusto namin ng talagang soupy na soupy ni Daddy. So anyways, guys, don't forget to like, subscribe, and click on the notification bell para ma-notify kayo sa next namin video. Again, comment kayo kung mayroon pa kayong ibang gusto makita every Fridays from me. So, ayun lang. Mommy T, much love, T-Fam. Bye!